What is up guys, this is Bee Cee and this will be our first ever helmet unboxing dito sa ating channel. So nakabili kasi ako ng KYT TT course. Ito siya ngayon, nasa tabi ko, ito yung box. Bubuksan natin siya, tingnan natin yung mga basic features ng helmet na to. Alright, so yung helmet ko pala, nabili ko siya ng SRP sa halagang 3,800 pesos. For 3,800 pesos, tingnan natin kung gaano kaganda tong helmet na to. Yan, so ito yung laman ng box. Ano siyang lamang manual syempre. Tsaka dito sa manual meron nakaipit na tatlong sticker, isang oval tsaka dalawang cutted stickers KYT. Lagay muna natin to. Alright, so meron sila mga nilalagay na mga pangontra para hindi magasgas yung ating helmet, no? We have styrofoams and this is our helmet. So, dito pa lang sa kanyang dust bag, makikita natin na magandang klase yung dust bag niya. So, open natin. This time, ito naman yung parang medyo malambot sa loob na mismo ng helmet. And, alright, so this is our helmet. So, ang size pala nito is XL. So, medyo mahirap maghanap ng XL size ng KYT. Kasi nga, ang halos available lang sa market is medium at saka large. Kaya nung nagkaroon ng chance na meron akong nahanap na XL, no, kinuha ko na kagad. Sakto naman kasi ito meron na siya sa motor ko. Ganito rin kasi yung colorway ng motorcycle natin. Alright, so quick specs tayo dito sa ating helmet. So ang KYT TT course is, yung helmet shell nito is ADT Advanced Thermoplastic. Anti-fog and anti-scratch na rin yung kanyang visor. Meron na rin siyang nakalagay na pin lock. So pin lock ready na rin tong helmet na to. At wind tunnel tested na rin siya para to sa aerodynamics ng structure ng helmet, ano. And ang magandang feature dito guys is yung wearable glasses. So using this helmet, hindi ka na mahihirapan kung ikaw ay nagsusuot ng eyeglasses or sunglasses every time na nagra-ride ka. Experience ko doon sa dati kong helmet na ginagamit, kapag nagsusuot ako ng sunglasses, medyo mahirap siyang isuot at saka sumasakit yung dito ko na part. So with this helmet, susubukan natin kung effective nga ba siya. Meron nakalagay na Asian size and fit. Ayan. So ang kanyang locking mechanism naman is double D-ring. So, yung double D-ring, hindi siya yung quick release na madaling matanggal. Ito, medyo maninibago ka kapag kagaling ka sa quick release retention strap. So, dito, double D-ring to. This is much safer daw, sabi ng iba. Agree naman ako doon kasi even sa MotoGP, ito yung gamit sa mga helmet nila. So, naka double D yun. Alright. Open natin. Napansin ko kaagad, no, medyo malaki yung kanyang visor, medyo malapad. So maganda yung vision natin using this helmet. Ang kanyang padding sa loob is fully removable. Wala namang nakalagay kung antimicrobial ba siya. It's just a basic padding na decente na rin, medyo makapal na rin siya at saka malambot. So colorway pala nito is the Grand Prix black and yellow. This is priced at 3,800 pesos. So subukan natin siyang isuot. Remove natin yung kanyang sticker sa visor, ano. Alright. So, ganito siya kapag kasinuot natin. Ayan. Medyo masikip siya dito na part, pero hindi naman siya nakakairita. Magaan tong helmet na to guys, ha. Timbang is just 1,450 grams plus or minus 50 na lang yun. So, may level yung kanyang visor. 1, 2, 3, 4, 5. Meron pa siyang lock. Yan, so nakalock na yung visor. Subukan natin to sa labas. Tingnan natin kung gaano siya katahimik, no? Isa rin kasi sa dahilan kung bakit ako magpapalit ng helmet is medyo naiingayan na ako sa helmet ko. Papalit tayo para at least mas relax yung ating riding. Subukan natin siya sa labas. Alright, so yun guys, nasubukan natin. Naka-close yung visor, naka-close yung mga air vents. Hindi naman siya ganun kaingay. Sakto lang. Subukan naman natin na nakabukas yung lahat ng air vents. Ayan, open. Sa likod. Open. So ayun, lahat ng air vents nakabukas na siya. Subukan natin ulit.
Right, so ayun, for that run, medyo may pumapasok na hangin, ramdam mo talaga. At meron siyang konting ingay na pumapasok sa loob. Understandable naman siguro yon kasi lahat ng air vents is nakabukas. Minimal lang naman yung wind noise niya na pumapasok sa loob. At masasabi kong tolerable lang yon for the helmet na price at 3,800 pesos. So okay na ako dun. Alright, so ngayon subukan natin kung kakasya nga ba yung sunglasses dito, dahil nga meron siyang feature na wearable glasses. Tingnan natin kung gaano ka convenient, no, na isuot yung ating mga eyeglasses or sunglasses with this helmet. Yan, so we have this one, our sunglasses. Mahilig din kasi ako magsuot ng sunglasses, no, lalo na kapag nagra-ride, kasi maganda naman yung smoke visor, pero for me mas maganda yung polarized visor. Kaso wala ka namang mahahanap na polarized visor, pero marami kang mahahanap na polarized na sunglasses. So that's why eto, nakabili ako ng polarized sunglasses, pero doon sa isa kong helmet hindi ko siya gaanong nagagamit kapag nagra-ride, kasi sumasakit yung dito na part, kasi wala siyang feature ng wearable glasses. So with this helmet, masusuot na natin to nang hindi sasakit yung ating mga ulo. Subukan kong ipasok. Yan. Yun, pumasok na siya kaagad. At as of this moment, kung pagpasok ko, wala ako naramdaman na pressure, wala ako nararamdaman na medyo masakit sa part ng ulo ko kung saan lumalapat yung ating sunglasses. So okay siya, masasabi ko na legit yung kanyang wearable glasses. Maganda kasi itong sunglasses na polarized, guys, kasi mas nakaka-relax siya ng mata, lalo na sa mga maiinit na ride. Napaka useful na meron kang protection sa mata, polarized sunglasses. So maganda yung kanyang wearable glasses feature. Isa to sa mga nagustuhan ko dito sa helmet na to. So ayun, sana nagustuhan nyo yung ating short video regarding sa helmet na to, at sana nakakuha kayo ng kaunting ideas. Hanggang dito na lang muna tayo ngayon. So see you on the next one. Ride safe. This is Bee Cee. Bye bye.